What's up mga kagardo? So Gardo Bikers again, nagbabalik no sa mahaba-habang panahon na hindi nakapag-vlog nang dahil dito sa problema ng COVID-19. So marami ring namumblema sa kasamahan ko. So pati yung schedule namin, nagkabuhol-buhol na. So wala akong choice kundi huminto muna sa pagbablog. At laki na rin pasasalamat ko dahil kahit hindi ako nakapag-vlog, marami pa rin naniniwala at nagtiwala sa akin. Kaya maraming nagsasubscribe. So maraming salamat at naabot ko na yung 1,000 plus. Ang requirements kasi ni YouTube is 1,000 subscribers. So lumampas na ako. Ang problema na lang is watch hour. So problema ko na yon. At hindi ko magagawa yung problema, hindi ko malulutas ang problemang yon kung hindi nyo ako tutulungan. So sana panoorin yung mga videos ko para naman sa watch hour ko. 4,000 watch hour yung kailangan ko. So going back to the topic, no? Ang topic po natin ngayon mga kagardo is yan. Yan, pamagat natin. Malamang, klinik mo ang bidyong to dahil dyan sa pamagat na yan. So, ngayon, ituturo ko kung paano nga ba mag-customize ng bike na hindi gumagamit ng pintura. At nakakamura ka na at hindi ka napapagod. Ang tanong, Guardo, seryoso ka ba? Mukhang malabo ata yung sinasabi mo. No, hindi malabo yan. Posible yan. Ganito yan, Ganito. Unang gawin mo, para maisakatuparan natin yung sinasabi kong pag-customize ng bike na hindi gumagamit ng pintura, is click that. Yan. Click that. Yan. Your application. Shopee or Lazada application. Yan. Malamang mayroon ka yan. I-click mo yan. And then, sunod mong gawin is, i-search mo yan. Yan. I-search mo yan yung naka-plus sa screen. Yan. Yan mismo. Pagkatapos yan, pag lumabas na yung mga item dyan, scroll up. Click. Scroll up. Hanapin mo yung mga seller na maganda yung feedback. And then, pag nagawa mo na yan, siyempre, orderin mo na. Pag in-order mo na yan, darating sa'yo yan. Ngayon, pag dumating na sa'yo yan, ganito na yan. Tsarang! Gardo Bikers, ano yan? Ano yan siya, Gardo? Hindi yan. Ito yan. Di ba? Ang kintab, ito siya ay carbon glossy sticker. 6D to 6D. May 5D, may 4D, may 3D. Ito 6D. So mas maganda, mas makintab siya. So Guardo. Kahit ako, hindi ko mabanggit nyo maayos yung pangalan ko. Gardo. Hindi Gardo, Guardo. So, ito. Para saan ba yan? Yung carbon sticker na yan. So, ito yung gagamitin natin sa pagkukustomize ng bike natin. Bike frame natin na hindi tayo nagpipintura. Di ba? Ito na yan. Anong gagawin ko dyan? At bakit ganyan kalaki lang? Hindi ito. Bawas na ito gamit na ito. Ito na lang, tira ko na lang to. So pag umorder kayo nito, yung pinakamahaba yung orderin nyo. So, Guardo, magkano nga yan? Bakit sinasabi mong nakamura ka? Mura to dahil 100 plus lang to. Oo, tama, 100 plus. Kung may shipping fee man yung nabilhan mo, mga 200 lang. May mahaba ka na ito, kasyang-kasya na sa isang bike frame mo. Ayaw mo niwala, yan. Tingnan mo yan, yan mismo. Yan.
Hindi pa yan yung customize ko. Yan yung luma ko. Lumang frame. O, di ba? Yan. Yan naman yung bago na. Yan na yung pinaka-customize ko. So, may pintura bang nakikita dyan? Meron. Yung ibang parte. Pero yung ginamitan ko nito, ang kintab, di ba? Tapos maganda siya. So, ngayon, paano yan ikabit, gwardo? So, pag ang gagawin mo, una mong gagawin is, yan, panoorin mo yan. Yan, kumuha ka ng papel. And then, pulupot mo dyan. Yan, ganyan. Pag natapos ng pulupot yan, ang gagawin mo dyan, yan, putulin mo na yung papel. Yan yung ganyan na yung kahaba yung gagamitin mo. Saan ko naman gagamitin to? So, ito na yon, di ba? Saan ko ito gagamitin? So, gagamitin mo yan dito. Huwag dito ha, kasi hindi mo masusukat yan dyan. Ang paggupit mo dyan is tawag yan, hindi pantay. So, ang gagawin natin is dito. Yan, may mga guhit na yan dyan sa likod. Dyan natin yan susukatin. Yan. Gwardo, bakit kailangan sukatin? Yan. Kasi, kailangan nating sakto lang yung gagamitin nating sticker na ididiretso natin dikit sa bike frame natin. Para hindi ka na maggugupit pa doon na kapag naidikit mo na to saka mo gugupitin, mahihirapan ka na. So, ang gagawin mo is putulin mo na siya ng diretso. Saktuhin mo na yun siya. Para pag dinikit mo na siya, pag ginanyan mo na siya doon, diretso na yung dugtong niya doon. Pag ganyan, ganyan nakaganyan na siya diretso doon. So, wala nang lagpas. Ganyan na lang siya diretso. So, wala ka na. Pagkatapos mo dikit, okay na yon. Tapos ng trabaho mo. Di ba? Ngayon, ang tanong, Gwardo, paano naman yung keyboard? May keyboard yun sa gilid. Or saan mo, depende sa bike frame kung saan nila nilusot yung keyboard. Paano ko malusot yon? Naisasalpak ko lang yung keyboard So, ang simple lang yun. Kuha ka ng gunting, hiwain mo to. Kung hanggang saan yung keyboard. Kung dito yung keyboard, pwedeng estimate mo, hanggang dito yung keyboard, dito siya matama, yan. Hiwain mo lang to. Huwag mong putulin yung ganyan, huwag mong tanggalin. Hiwa lang. Tapos, papasok mo yung keyboard. Papasok mo siya dito, hanggang dito. Yan. Pag nandito na yung keyboard, siyempre, magdugtong ulit to dito. Yung ganyan. Di ba? Ngayon, ikaw nang bahala paano mo siya ikasya. Kasi alam ko, may ano pa yun May yung bilog na dikit dun sa frame. Yung plastic. So, kailangan mo pa butasan pa dito. Gamitan mo lang blade or cutter. Yun, para ikasya mo talaga siya dun. So, yun ginawa ko, blade ang gamit ko So, yun lang kasimple. Pag naidikit mo na yan doon, tapos ang trabaho mo. And then, ang pangalawang tanong, Gwardo, paano naman i-customize yung pangalan ko? Pangalan ng bike ko pala. Magandang tanong yan. Paano i-customize ang pangalan ng bike ko? Ito, sticker, plain lang to. Plain lang. Simple lang. Pumunta ka sa paggawaan ng sticker, yung mga ordinaryong sticker lang. Pumunta ka doon. Tapos, dalhin mo ang bike mo. Sa akin kasi, pinagawa ko yung sticker ko is sa decals. Decals yung sa akin. Yung sa mga motor, decals sticker. Doon ako pumunta. Dinala kong bike ko doon. Siyempre, walang service. Wala akong ibang service kundi bike lang. Nagbabike ako papunta doon. And then, pinasukatan ko. Ang sukat nun is 2.5 inches. And then, ang haba is 13.5. Ganun kahaba yung Gwardo na nakalagay sa bike ko.
Ngayon, ipapadikit mo yan mismo sa kanila kasi saglit lang yun eh. Halagang ano lang yung binayaran ko, 175. Baliktaran na yun, dalawa na. Baliktaran, Guardo Bikers. Yan. Ang kabuuang nabayaran ko is 250. Kasi Guardo plus yung Bikers, yan, 250. Mura na rin, di ba? Mas mura. Oh. Sticker lang yon. Wala kang pago dun. Ididikit mo lang, tapos ang usapan. Na-customize mo na yung bike mo. And then, di ba Guardo, pag sticker ang ididikit mo, pag kinapa mong ganyan, halatang halata na sticker siya. May solusyon ako din dyan. Ang ginawa ko, di ba, pansinin nyo to? Parang may plastic pa siya. Yan, tanggalin ko ha. Yan. May plastic siya. So, ang purpose nito, para hindi siya nagagasgas. Hindi, pag ano siya. Di ba? Yan yung purpose niyan. Hindi siya nabubugbog. Hindi siya nagagasgas, hindi siya na babasa dahil may plastic pa siya. Siyempre, pag dinikit mo ito, tanggalin mo yan. Wala nang kwenta yan. So, bakit mo sinabi yan? Wala naman ang connect yan dun sa pangalan na kinustomize ko sa bike ko. Malaking bagay yan. Kasi bibili ka ng sticker na transparent. Oo, tamang narinig mo. Transparent sticker. Yun naman yung ang gagamitin natin para sa pangalan. Ididikitan mo yung pangalan mo, tatakpan mo yung pangalan mo ng transparent sticker. Oo. Ang purpose nun, para pag kinapa mo yung sticker, smooth siya. Tama. Smooth. Hindi siya hindi siya, wala yung hiwa niya sa gilid na mahalatang dinikit lang yung sticker. Wala siya, ganun. So, pag kinapa yung sticker, hindi siya mahalata na dinikit mo lang. Parang original din siya. So, yun lang mga kagardo. Sana nagustuhan nyo ang tutorial na to. Actually, hindi tutorial eh. Paliwanag lang to eh. Oo, kasi hindi ko pwedeng i-actual sa inyo ng view kung paano ko ikakabit kasi nakakabit na eh. Oo, naisip ko lang na i-share lang sa inyo kung paano ko kinustomize yung bike ko na ako lang, sa sarili ko lang. Na hindi na ako nag-abala pa ng tao, hindi na ako naggastos pa na malaki. Kasi pag nagpa-customize ka ng kulay ng bike mo sa mga customized shop, ay abay matindi. Gumagastos ka ng 2,000 pataas. Oo, ang mahal-mahal. Nag-research ako noon para ipa-customize ko sana. Iyang mahal. Ibuti na lang. Naisipan ko ito habang nag-scroll ako ng sticker dun sa Shopee. Nakita ko itong carbon. O hindi, sabi ko maganda ito. So yun, yung mga kagardo. Carbon na yung bike ko. Carbon sticker, hindi carbon frame. Yun. Customize na yung bike ko with the name of Guardo Bikers. So sana nagustuhan nyo yung videos na to. Video na ito. And then, please lang. Nakikiusap ako. Please consider hit the like, subscribe, and notification bell button para updated ka sa susunod na video. Maraming salamat mga kagardo.